up, guys? Gawin mi sa Gmall. Hala, Timi, oh, Timi, oh. Sa mukha, Kanang 1/2 lang si Aryan sa kong lawas. So imagine na, nagsaguhaon si Aryan, wala kong lawas. Nahang ko kapatid, ako yung mukha. Ha? Maghihintay ako. Mag-round 4 lang po ka. Ay, Open. Ay matina. Oh, tama pala siya. Balik ka diretso. ikaw mo, di ba? Pag mall. Ang mall is 5 minutes travel from Bolton. Ay, Claveria dahil Claveria. Annyeonghaseyo. Annyeong. Hi, hi. Hi. I'm waiting for my bike. And my kid. While waiting down. Jai Jai. Hello. Asa mo ma? Ha? Ah, gusto rin. Kawan sa ko. May inaanak. Walang kamatayan. Porkibes. Paborito. Porkibes. Iyan. Go guys. Go guys. Iyan. Bapa. Bapa. Hello. Vlog. Oh, asa ka? Lamig na ulat. Asa namin? Kaya na ba? Bago lang. Bye. Hi guys. This is Gmall. Pa. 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 Kain na kami guys. Ako namin. Umiyak ko.
Super meat overloaded one. Yeah, wala. As usual, maya-maya, isa ka na po dito. Arcade is like. Kung wala ka na maintindihan. Gahanap kami ng wipe na pwede pang kuhan sa cellphone. Hindi ako makita. Parang wala guys. Labas na lang kami kasi wala. Closing time. Sarado na sila. Nak, sarado na sila. Uwi na tayo. Yeah! Nasa bahay na kami. To close ko ng vlog guys para maka-edit na ako. Ang tap-tap na ito sa lalo sa